Isang pag-aawit at mga pahayag mula kay Atty. Vic ang nagbigay ng bagong lakas at determinasyon sa mga nagtipon para sa ginanap na prayer rally sa Cebu na pinangunahan ng mga Duterte. Sa kanyang mapanuring salita, marami ang nagluluksa at nagbabalak ngayong lumaban para sa bayan at layunin ngang patalsikin ng mga mapagsamantalang na mumuno ngayon sa bansang Pilipinas. Ang mga emosyon na umapaw mula kaya Vic ay tila nagsilbing inspirasyon na nagbigay liwanag umano sa mga damdamin ng taong bayan. Marami na nga ngayong naghahangad at determinadong kumilos at labanan ng korupsyon at ibabang katiwalian at umaasang makamit ang tunay na kapayapaan at kaunlaran sa bansa. Ngunit sa kabila ng pangakong pagbabago ng Pangulo, nagiging mas matindi ang tinig ng kritisismo sa kasalukuyang administrasyon. Isang malaking tanong pa rin ang bumabalot sa taong bayan. Paano nga ba nasusolusyonan ang mga problema kinakaharap ng bansang Pilipinas, lalo na't na may mga paratang na may kinalaman sa pagiging drug addict o pulvoronic umano ng Pangulo? Yan nga ang tunghayan natin sa buong video, ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa amin channel, ay huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest at may init na kaganapan sa ating bansa. Para sa iba pang detalye, panoorin ang buong video. Touching, ika nga kinurot yung ating damdamin. Di ba? Ang bayan kong ko'y tanging ikaw. Pilipinas kong mahal. Kung yan ang nasa puso ng mga politiko na ang bayan mo, di ba, ay mahal mo, hindi mo siya lalapastanganin. Hindi mo siya bababuyin katulad ng ginagawa ng Kuting at Ahas Administration. Sabi nga sa lyrics na kinanta ni Attorney Vic, ang puso ko at buhay man. Lagi kong sinasabi sa inyo, di ba? Isang beses lang tayo mabuhay. At dapat ipaglaban natin ang bayang sinilangan. Okay? Ipaglaban para lumago o ipaglaban para sa mga taksil, hindi na banyaga kundi taksil na mga nasa loob ng Malacanang. Right? Sabi nga, ang puso at buhay man sa ibibigay. Kaya paulit-ulit ko sinasabi sa inyo na hanggang sa huling patak ng ating dugo, dapat isipin ninyo ang inyong bayan. Okay? Malayo man kayo, lumipat man kayo ng ibang mga bansa na katulad ko, lang mga OFW na sa bandang huli, di ba? Magkakaroon tayo ng desisyon sa buhay na babalik tayo sa ating lupang tinubuan kung ito ay may maayos na pamayanan. Di ba? At uh, sabi nga sa kanta na kinanta ni Attorney Vic, ang laya mo'y babantayan Pilipinas kung hirang. Ito yung ginagawa natin ngayon, mga kababayan. Na binabantayan natin ang kalechihan na ginagawa ng Kuting at Ahas Administration. So ngayon, um, uh, okay. So yung unang ang unang binanggit ni Attorney Vic doon na talagang concern siya sa ating lahat. Okay, sa mga guro, mangingisda, magsasaka, 'di ba? Lahat ng uh, lahat ng sektor ng lipunan. Ibig sabihin, pangkalahatan na ipinaglalaban niya doon sa, sa, sa sa moment na 'yon. Kagabi dyan sa Cebu. Actually, mas nakit, 'di ba? Prior to that, in-interview natin si uh, Attorney Vic Rodriguez. Pero nung kinanta niya na nagumanon siya, ah uh, na, na, nakita ko yung, yung parang si Attorney Vic, kung napapansin nyo naman, parang uh, very, ano siya, soft-spoken. Hindi siya katulad, you know, katulad na, katulad ko na, ah, baratatatatat talaga. So doon sa moment na yun, nakita ko yung tapang niya. You know, as, as soft-spoken uh, soft na uh, person, the way na magsalita. So doon niya ipinamalas yung you know tagos sa puso na nararamdaman niyang pag natin dito sa Cebu ang kay kuting pay your rally di ba remember that sa interview so ngayon ang uh, gagawin natin tuloy-tuloy tayo dito kasi for sure excited na kayo dun sa ating ano di ba yung ating uh, expose patungkol dun sa pakikipag uh, sa buatan o accessory or mastermind ni Lisa Smag sa extraction ng mga bagets sa Turkey. Abang-abangan nyo yan. Okay, malapit-lapit na yan dahil mayroon tayong ipaparinig sa inyo na bonggang-bongga sa hinayupak na ebidensya ng hinayupak na babaeng yan. Mafeel mo talaga ang mga Duterte pagmamahal sa bayan at mga Pilipino, sabi ni Nerisa Bayani. Okay? So yun yun mga palanggap. All right. Sana dumaan muna sa norte yung rally. Tapos last leg yun dito sa Maynila. Pwede, no? Last leg ya yeah, sa Maynila o oh, kasi Luzon, Visayas, 'di ba? North tapos sa pwede, pwede. Malay mo yun ang plano nila mga palangga. June 29 pala pista ng uh, Santo ng San Pedro. All right. Si Rupert Maxales, sino ba 'yan ng inabalato may nanalo na ba? <laughs> Princess Maui 1, hello mga palangga. Ayan, pakipaka-subscribe si Princess Maui kasama yan sa pakikipagbardagulan uh, or uh, pakipag, natin laban sa mga jejimonyong nasa Malacanang. Alright, ano pa sabi ni Pangulong Duterte? Okay? Okay ako sa chacha as long as it's not intended to benefit the incumbent. Buot pasabot, si Marcos Cotobradia, sabi niya, one term, sabi niya, six years, uh, o amend niya ang konstitusyon, sabi niya, eh magjo-join na si Pangulong Duterte at magkikipag-cooperate siya kung ito ay ang um, intention, eh para talaga sa economic provision. Pero kung sa papanatili sa pwesto, ay ah, iba yan. Okay? Sabi niya, pero sabi niya, uh, you know, six years lang sa you know, binoto ng tao. Sabi pa nga, he was elected. Eh, di ba? Hindi alam ni Pangulong Duterte na. Pero kasi you know, yung tungkol sa pagkikipagsabwatan ni Lisa. Pero for sure alam niya na yan kay Glenn Chong. Kaya lang mabait pa rin, okay? Si Pangulong Duterte. Sabi niya suportahan daw niya yung yung chat komportable -cha, comfortable siyang suportahan niya at wala naman daw siya nakitang malaking pagkakamali o you know, mistake nga nitong nicoting. Wala pa. <laughs> pero yung pero yung pulburon, 'di ba? Na-expose na. Sabi niya maybe sa baba pero sa kanya wala akong nabalitaan. So, I continue to support him. ba? Diba? So, iba nung 28. So, we'll see kung ano mga eksena dyan ni uh, Pangulong Duterte. <laughs> Unpredictable. Okay? Unpredictable talaga yung ginagawa nito. Kasi, you know, yung anak niya, like si, si Bastet, talagang openly, sinasabi talaga niya yung pag yung yung corruption, no? sabi pa nga dyan ito, ito kasi itong presidente na to at ang aking kapatid, eh magkasama magkasama man sana kayo. All right? Sabi niya like you know sa LGU, 'di ba? Sa isang korporasyon, sa isang institusyon, eh meron dapat talaga yung pinakaulo, pinakamataas. May hierarchy ang lahat. So meron talagang mangunguna sa lahat. Kaso, ang pinangungunahan ni Kuting eh yun nga ang pagpupulburo. Ang pinangungunahan, yung pagkakamkam ng pera ng bayan, mga palangga. oh, sabi pa nga ni Baste, kaya naman, kaya, kaya mo yan, sabi niya. Kaya, kaya ikaw, Marcos, parang PBBM o Marcos Jr. Kuting, sana ayusin mo. Kaya ayusin, kung gugustuhin mo lang, maaayos mo yan. Kung ayaw talaga, hindi talaga. oh, yun ang sinasabi niya. Kung hindi mo hawakan ang gobyerno or you are tolerating it, di ba, paulit-ulit na siya sabi dyan, di ba, mag-resign ka na. Pero hindi nga yan mag-resign. Kahit anong gawin, hindi yan mag-resign si Kuting. Dahil, mga kababayan, gusto nga nilang manatili sa pwesto. Okay? So si uh, Duterte, paulit-ulit na sinasabi niya na supportahan niya si Kuting. At wala siyang problema. So, magtaka ka na. Okay? At mag-iisip mo, ikot na tumbong nila Liza Smags. Ano kaya ang strategy na naman na ginagawa nitong Duterte administration? Hmm? Anong strategy ang ginagawa niya? O, oh, marami pa rin na kay PRRD. Uuwi ako pag sa Manila ang rally from Israel, sabi ni Dina Angeles. Oh, na ni Pangulong Duterte, ang daming umuwi sa Pilipinas. Okay? Judy Ann Barquilla, Norte kayo din invite si Captain uh, Dado. Okay? Watching from Dubai. Okay, anong sa tingin niyo, Anong, uh, anong uh, basa nyo kay Pangulong Duterte? Uh. Palangga, ang may sisidigong kagabi if it's Will, it's will of the people so must be it kaya pilipino magde-decide na kayo kasi susunod si digong kung anong gusto niyo true yeah ray akain thank you kaya nga pilipino ang mag-decide pero binigyan din ng di ni pangulong duterte yung tungkol sa dorogista na parang you know wag kayong magpaka-dorogista paulit-ulit yung sinabi ng sino ba dorogista ah <laughs> sino ba dorogista <laughs> oh di ba? ting Indirectly. May tira siya talaga. Pero iba si Duterte. Iba si Pangulong Duterte kung uh, magbitaw ng salita eh. Uwi din ako from Australia pag nagra sa Maynila. Sabi ni Jenny Alvarez, March daw ang rally sa Luzon. Sabi ni Arlene, makabenta. At ah, talaga, madam, hindi ko pa na-check. Uh, so, baka nga Luzon, then baka June, eh Maynila na, no? Ang basa ko, Ocean Deep talaga si Tatay Diggs. Sabi ni Sophronia Caspe. Ayan, bangag resign or reveal. Okay? Kumalma lang siya kagabi, nagpatawa lang siya, sabi ni Trisha. O nga, nagpatawa lang lolo ninyo. Atik-atik na si PRD. Astig ka. Atik-atik yan. Oh. Mahilig magatik mag-atik-atik yan. So sabi ni Ben, uh, tutol, dorogista si Narcos Jr. Okay? Dagan kaayo miga support sa imuha kay og kay Duterte. Makita jud nato ang kamatuuran. Kani kay walay bias bias jud ya. Maganap ma makikita natin ang katotohanan sabi ni Flor Delin. Dingi. I think it's just protecting Bibi Sara situation right now sabi ni Roseli Butay. Possible din. Oo, pinoprotect na ni si Sara kasi demonyo yung kalaban ni Sara eh. Di ba? Nakita nyo naman, di demonyo. Mga may sungay ito, mga hinayupak na ito. Sabi ni Malu, Idem Esmeralda, Father like son, magsalita si Baste, di ba? Like father like son. Malakas pa rin si Tatay Digong sa mga OFW. True palang gingging. -ging. Baka may bagong iniisip na gimmick yang si Tatay Digong. Akala mo lang bumait kay Kuting. Yung sabi niya yun para yun paraan niya na paraan niya. Okay? Abangan lang sabi ni Priscilla nag na naman ang Malacanang dahil dumaan sa prayer rally ang Cebu. Akala nila laos na mga Duterte. Sabi ni Jasmine. True. Kasi nga, uh, dun nga, alam mo, dun sa na nag-candle lighting na sila, dun mo makikita talaga na ang daming tao. Tsaka sabi ko nga, yung mag-effort ang mga taga-Maynila na pumunta ng Cebu para mamasay at ng Dabaw iba yon. Ibig sabihin, gising na ang taong bayan. Kaya talagang dapat iikot na natin, itodo na natin ng bonggang-bongga. Kasi hindi na natin nahahayaan magtagal pa si Kuting. Ako ang, you know, ang taning ko sa kanya, hindi na siya makakatapos ng 2024. Kasi hayop talagang pinakajimonyo. Kahapon, nagdiwang ang EDSA-EDSA uh, na yan. O, di ba? Yung mga nagdadudon sa EDSA dahil Galit kayo kay Marcos Senior dahil doon sa mga uh, injustice. O, oh, nagdiwang kayo. Ano ba naging mensahe ng EDSA? Nagpalit lang ng anyo. Pero ang korupsyon, mas malupit. Ang panggigipit, ang supresyon, ang pangbababoy ay triple. O, oh, sabi ko nga, nilagpasan si Satanas. Di ba? wala rin kwenta, okay? Wala rin kwenta yung nangyari nung, 20, nung Feb, Feb 25 kasi revolusyon, revolusyon, di ba? Para sa taong bayan daw ang kanilang ginawa. Eh anong ginawa ng mga dilawan? Eh di ba binaboy din tayo, di ba? Anong ginawa? Pinrivatize ang mga pagmamayari ng gobyerno. It's the same thing ngayon. Hindi lang basta-basta ipaprivatize. Di ba? Buti sana privatization kasi may good benefit naman ang privatization ng mga uh, government institution kung ang kanilang alignment is for the people. Pero dahil ang alignment nga ng mga jotang ginimis ay pag ng ng pera ninyo, ganyan na lang sa 60 billion insertion, yung 700 billion na unprogrammed funds, paulit-ulit 700 billion. We're talking about billions and billions of pesos na kung ito ay hindi mapupunta sa mga buwaka ng inang politiko na pinambibili ng bahay, pinambibili ng pulburon. Ang pulburon, you know, mura-mura lang naman yan. Pinambibili ng bahay sa kabit nila, pinagpa-passion show sa Paris, binibili ng mga bahay sa iba't ibang bansa. Mga palangga, luging-lugi kayo, ipapabili kayong bigas, wala. Pero mga putang ina, hawak nila ang pera ninyo. Lahat nila ginagawa para babuyin kayo, para pahirapan kayo. Kaya dapat kayong makisali sa usapin na nangyayari sa Pilipinas, lalo na kung ikaw ay nasa Pilipinas at yung pamilya mo ay nandiyan dyan pa. Kasi kung pababayaan mo, ang ginagawa ng paglalapastangan, sabi nga ni Attorney Vic, ang pangbababoy, ang pagwawalang hiya, ang makamundong ginagawa nila mga orgy-orgy dyan sa Malacanang, eh kawawa talaga kayo. Kawawa ang Pilipino. Alright? Kanina, nag, uh, ano kami, na may kalansya ko na palangga. Okay, Pilipino din. Tanong ko siya. Tanongin kita ka ako. Okay? Ja Janice J. Gusto mo bang sakupin ng Pilipinas? yeah, <laughs> you know, Nagko-coffee lang kami bonggang-bonggang. -bong -bong -bong. <clears throat> sabi ko, gusto mo bang sakupin ng, ng, ng uh, ko? Sabi ko, ko, ako. Gusto mo sakupin ng mga Amerikano uli, ang Pilipinas? Ang sagot niya sa akin, sabi niya, ano ka ba? Gusto mo bang masakop? Hindi, tatanungin kita. Gusto mo bang masakop? Sabi niya, siyempre, ayaw ko. Gusto ko may pagkakilanlan tayo. Sabi ko, eto nga, jutang jinina. Okay? Hindi nga tayo sinasakop ng ibang lahi ngayon. Pero sabi ko na ganun sa kanya, yung mga puakan ng inang nasa Malacanang, yan ang sumasakop sa atin lahat. Sabi ko, sige, ganito na lang. Malala. Dahil ano ako, di ba? Amerikana, o di ba? Amerikanang hilaw, sabi nila. Okay? Well, it's not hilaw. It's real. <clears throat> di ba? Pag hilam, kapag isinabi mo kasi hilaw, uma-acting ka lang. Wala well, as Filipino-American, ang sabi ko sa kanya, you know what? Napakayaman ng Pilipinas. Sabi niya, edi eh, kukunin yan. Ng, sabi niya, kukunin yan ng, ng, kung sino mang bansa, China, Amerika o Europa, kung sino sa sumakap sa atin, edi eh, ko kukunin niya yung mga resources natin. Eh sabi ko, sino ba nagnanakaw ng resources ngayon, palangga? Hindi ko sinabi sa sakopin, Hindi, kumbaga, ito yung coffee conversation lamang. You know? I mean, over a cup of coffee. Sabi ko, oh, ito, sabi ko, let's say for example, ako, kunyari ang sasakop, bilang isang Amerikan. <laughs> Asakupin As ko kayong lahat. 110 million Filipinos. Yes, we have resources. Mineral, gold, gas at kung ano-ano pa mga uh, yaman ng ating bayan, pagkain dyan sa Davao, 'di ba? Mga resources lahat. Okay? At least 'yung mga tao ngayon na mga mahihirap, sabi kong ako 'yon. Kasi tatanggalin ko lahat ng mga ulo ng mga ahas sa mga demonyo. At least equal distribution, okay? Nang kita ng Pilipinas. Ibig sabihin, hindi kakam kami ng mga inayupak na to kasi ko co court martial ko sila. <laughs> sabi ko, jujutulin ko mga julo ng mga jutang genemes. Jujubog ko sila sa mga dapat nilang kajabugan. Sabi ko sa akin. Sabi, sabi ko, pero I don't think na mangyayari yan sa panahon ngayon. Pero the point here is, ganito mga palangga. Okay? <clears throat> Ang punto dito, lagi nating sinasabi na hindi tayo taas noo kahit kanino, hindi tayo magpapaapi sa mga banyaga. Pero ang umaapi sa atin, hindi banyaga actually. Hindi ibang lay ang maapi. Bakit? Kung makipagsabuatan man sa kahit anong mga bansa, si Kuting Junior para sa kanilang vested interest, mga palangga, hindi actually, ang, ang, ang traitor itong mga ito, sa tingin mo ba yung mga bansang nag influence ngayon kay Kuting? Okay? ngayon po, po sa Australia, kung ano pa mga bansa niya pupuntahan, for whatever, kung ano man, pulboronic ang pag-uusapan nila. Hindi naman yan makakapasok sa Pilipinas kung hindi mo iaalaw. Hindi, katulad ng ICC, hindi yan makakapenetrate mga inayupak na yan kung di hahayaan ni Kuting Jr. Okay? So, sino ang trader? Eh di ang presidente niyong gonggong. Di ba? talaga. Ang pinakamahalagang resources sa mundo and abund uh, at abundant sa Pilipinas, tubig o hydrogen energy, sabi ni Rupert Maxales. Yeah. Ang uh, ang nagtatraidor, ang nagbibenta sa atin, kumbaga ang nag nagbubugaw sa uh, Pilipina, Pilipino, ay ang mga nasa gobyo. Binubugaw. Okay? Tama bang ang, explain, ang ano ko, example ko? Yeah, ibinibenta. 'di ba? Para silang mga mamasang. Okay? Na kumukubra. Kumukubra sa kanilang mga uh, kliyente. Okay? Tapos ibinibenta ang mga Pilipino, ginagawang jutang jenina ang mga Pilipino at kumakamal lang, kumaka, kumukuha, you know, konti lang ang napapakinabangan ng Pilipino, tapos kinukuha ng mga hinayupak na ito at sino yung mga jugaw na yan. Yung hinayupak na kuting at ahas na yan. Maliban pa dyan, sinasaid nila ang pera natin. Said na said na mga palangga. Pwede siya magpatuloy, pero dapat si kuting mamuno at gawin niya. Anong sino yon? Gawin niya ang tama at ipasulong ang death penalty, sabi ni Brenda Kim. Dapat ibalik na nga yung gur-gur na yan. Sabi ko nga sa inyo, eto lang naman, yun na napag-uusapan natin, kung may power lang ako, pag nag no, ang isang taong nasa gobyerno, pag nahuli kit, ka, at na nahuli ka, naaktuhan ka, napatunayan na ikaw ang nagurgur, jutol ang kalaming ing. Okay? Itong pinky mo. 100,000, nahuli ka, mm, jutol yan. So imagine mo, dalawa, kitang-kita -kita ng taong bayan, ay putol yung kanyang dalawang kamay, nagnakaw yun ng 100,000. 300,000, tatlo. 400,000 apat na kamay. 500 o oh, limang kamay, o oh, di ba? Ah, wala na siyang daliri, o oh, di ba? Wala nang daliri kalahating milyon ninakaw niya. O. Oh, sampung kamay, isang milyon. O oh, di ba? Pag lumabas sa isang milyon, hmm, ganun dapat. Gurgoriog dapat kasi kapag may batas tayo nga harsh talaga. Harsh talaga yung batas na gusto ko. Okay? na mangyayari. Pero ang ng mga nayupak na to, hindi ba harsh siya? Hindi pa pang yan? Di ba? Pinapatay ang kinabukasan ninyo. E, limang kamay lang naman ang na mapuputol. Isang milyon, buong kamay. oh kung ayaw nilang tumigil, gur-gur -gur ang mga liog nila. With that, walang ga. Maybe, sabi ko nga, pinaka-happy place na ang Pilipinas, hindi ang Disneyland. Kasi matatakot na magnakaw yung mga yan. Kasi puputulin sa una pa lang siguro bago siya mag Sa 100,000 pa lang bago siya magnakaw, mag mag mag-isip-isip siya eh. Di ba? So yan yun. Talagang grabe yung paglalapastangan sa atin ng mga jutang genemis na ito. Ang kay daliri, madam. Yeah, maganda siya. Jujutuli natin. Ano pa ang inihintay ng mga Pilipino? Sabi ni Mario. Okay, tara na, lumabas na tayo. Lumabas na kayo. Okay? Lumabas na kayo palangga. Kailangan nyo makikisa. Ano sabi ni Elin? I have two hands. The left and the right. Count them softly. One, two, three. Oops! Not ten anymore. O, oh, di ba? Hindi ka na, you know, pero kung may mga ganyan, pero hindi gagawin yan, hindi yan, hindi yan isusulong ng Congress at Senate, yung mga batas na gusto ko. Kasi alam nila, sila ang unang paparusahan yan. I don't know. Ito'y ano lang naman, napag-uusapan lang. Pero kung kunyari, kunyari lang ako presidente, pwede ba tayo? Wala ba tayong lawyer? Wala si Attorney Vic? Sana magtanong tayo. Mag-release ako executive order. Jutol ang mga daliri. <laughs> first, first ano, executive order. Executive order number one, jotuli na mga daliri, ang mga julo na mga jutang jinemes. Di ba? Wala nang pasapasa sa first reading, second reading. Executive na uh, order number one, jotuli na mga julo, na mga jutang jinemes. Gorgoriog, sabi nga ni Nicolas. True. Di ba? Firmam Raga. Oh, Gorgoriog, mga hinayupak. Sabi ni Nicolas. Ingat palang ga, our thoughts and prayers, sabi ni Teresita Barnes. Walang matitirang politiko, sabi ni Orlando Nicolas. True, Orlando. Di ba? Sa, isa ito pa lang eh. Imagine mo, lahat ng Congress, lahat ng, actually, if you apply that sa kong, mga congressman, uh, senador, mga mayor, lahat yan, chugi na yung mga yan. Kasi hindi lang naman 100,000 na nanakawin nila eh. Sabi ko, kapag isang milyon, gorgo Hindi e wala na mga riog yung mga yan. Wala na. ba? Diba? Magiging masaya ang Pilipinas pag ginorgor ng mga jotang jinimas na mga kawatan. Right? Sabi ni Roland Arty, Attorney Vic and Miss Maharlika for President and First Lady. Uh, ay kung si Attorney Vic ang maging President, hindi ako maging First Lady kasi my first lady siya. Okay. Mabait ang kanyang, uh, although hindi ko pa nami-meet, okay, yung kanyang uh, uh, jowa. Nakita ko lang yung kanilang picture noong, you know, noong, noong inauguration. Okay. Pasaway ng mga politiko sa press, dapat lahat dila hulihin na, sabi ni Evangeline Takagi. Oh, di ba? So, gorgoriog na lahat para wala na mga amkam. Sara Ann Maharlika Tandem, pwede rin, sabi ni Janice Jay, Hindi mo masabi ang kapalaran ng tao. Tandaan nyo, dyan ako pinanak sa Pilipinas. Lahat pwedeng magbago. Even decision mo sa buhay, pwedeng magbago. Pero paano magbabago yung ating bayan? Bago tayo magbago, gugurgurin natin sila, tanggalin natin sila dyan sa pwestong ini-enjoy ng mga buwaka ng ina at ini-enjoy nilang pera kailangan niyong makialam pa. Ulit-ulit natin sinasabi ka, usapin ang inyong mga pamilya. Dahil kawawa ka, yung mga OFW, mga domestic helpers, magkano lang po ang kinikita niyo sa Pilipinas? May nakausap ako, fifteen 15,000 15, pesos, 20,000 pesos, nagtatrabaho, naglilinis ng bahay, 20,000 pesos. Imagine nyo, lalayo ka sa Pilipinas, okay? Lalayo ka sa halagang 20,000 pesos. 20,000 pesos, you know, just to bigyan ko lang kayo ng konting you know, uh, liwanag. In fairness sa Amerika, ang 20,000 pesos kaya mo kitain sa isang araw, may pa. Pag masipag ka. O depende sa trabaho mo. Imagine mo, 20,000, isang buwan na paglilinis ng ating mga Pilipino para mabuhay ang kanilang pamilya. 20,000 pesos. Pero ang ninanakaw ng mga putang ina, billion-billion. Pero kayo mga OFW, hindi kayo makauwi dahil yung 20,000 pesos na kinikita nyo sa pagiging domestic helper or seller o kung ano man, tendera, diyan kung saan man kayo. Mga palangga, malaki na sa inyo yon Pero ang ninanakaw ni Lisa at ni Koting, ang pagtatravel, ang pagpapulburon, lahat-lahat, trillion national budget. Hayop na mga yan. Kaya ano gagawin nyo? Uupo lang kayo? Huwag kayo umupo. Kailangan nyo makialam. Kailangan natin talagang umalab ng gusto. Peacefully. Di ba? Peacefully natin gagawin ito, mga palangga. Ano sinasabi nila dito? Di ba? Uh, <clears throat> mga hayop na ito. Okay? Ano sinasabi nila doon kagabi sa, ano, sa maisog? ang inilalaban, di ba? Transparency, accountability, peace and security. Naging transparent ba sa lahat? Wala. Puro pang bubudol. Transparency ba ang pag appoint niya ng isang smuggler, a special envoy to China na si Michael Ma? Wala. Hindi pa rin niya, uh, hindi pa rin ipinapakita sa taong bayan. Hindi nga in-announce yan eh, na in niya. Asan ang transparency dyan? Itinago ng hinayupak na yan. Walang accountability kasi wala siyang pakialam sa inyo. Yan ang totoo mga palangga. Yan, nakakatawa ba? Gugurgorin natin lahat. <laughs> ano daw? Sabi ni Richard, Miss Marlika, 6K lang ang sweldo ng ibang mga katulong dito sa Pilipinas. Kaluoy man. 6,000 pesos lang. Oh my God. Grabe. Ano? Paano ka mabubuhay sa 6,000 pesos? Magkano ang, magkano, ang, magkano ang renta ng mga Maliit na barong-barong ngayon palangga. Grabe, ano? 6,000 pesos. Kaya nga, kung meron kayong chance, nakakalungkot, sabi dapat mag-stay tayo sa Pilipinas. ba? Diba? Yan ang sabi ni Kuting eh. mag tayo sa Pilipinas. Oo, oh, pag ako ang nanalo, pa-uwi natin mga OFW. Paano uwi mga OFW? 6,000 pesos. Mga palangga. Kung may chance kayong makalabas ng bansa, eh lumabas na talaga kayo. Hanggat si Kuting, ang presidenteng buwaka ng inang yan. Bumalik na lang kayo pag nalubog na natin yung hayop na yan. Success ang rally sa Cebu, sabi ni Ben Gamit. Sa dictatorship government ni Butod, ahas, walang transparency at wala rin accountability, sabi ni Vega Warp. Tama. Okay? Below 6K, of outside Metro Manila, ganun lang ang swelduhan. Shit. Grabe ka, luoy talaga, oh. Okay. Nasaan daw ang pulburan video? Malay nyo, sa pinakahuli. <laughs> sa pinakahuli, iba isa show. O, oh, di ba? Uh, wala naman sa akin ang pulburan video. Binigay ko na kay ano. wala sa akin. Hindi ko hawak yon. Pero pwede rin. di ba? Kasi Pangulong Dote ay naglalaro. Maglaro tayo dito. Magpatintero tayo. Hanggang sa bubuang si Liza mugs Di ba, mga palangga? <laughs> Ay nako mga kababayan. Tignan nyo lang ang mga troll. At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Tila hindi na nga nalinawan ang buong bansa sa mga katiwalian ng mga politikong itong walang maisagot na eksplanasyon sa taong bayan. Hanggang kailan nga kaya mananaigang ganitong sistema ng gobyerno? Para naman po sa ating viewers, ano ang masasabi ninyo tungkol sa issue na ito? Please comment down below at pag-usapan po natin yan.